Today, gagawa ko ng vlog, yung a day in a construction site. As a, first vlog ko as a monetized channel. Yun. Monetized. So, hindi ko pwedeng tanggalin yung mask kasi minsan pumapasok sa site. I have to wear a mask kahit sa loob ng site office kasi most of the workers galing ng dorm lumabas na sila. So I have to take that extra careful. So yun. So later aakyat tayo sa taas para pakita-document yung progress ng job site namin. Project na to is a renovation. Hindi ito sa ng mask. Ayaw umano sa ilong. Problema pag walang ilong. So, it's a renovation project sa hotel. Dito sa malapit sa may Bugis. Work namin dito is mostly na lang sa businesses kasi yung mga fitments hindi na sakop ng client. Mostly finishes na lang. Their finishes, external finishes na lang yung lagay. So kung may aakyat tayo kasi inutusan nila ko ng boss ko to check on site. Mostly yung mga working drawings, construction drawings, settled na, tapos na siya lahat. Tinapos ko siya during the work from home. Actually last month, bumalik na kami ng site. Yung mga staff lang. Work from home. So ngayon, this month, September, balik na kami fully sa site. So mamaya akit tayo check natin yung mga progress ng site. So yung gagawin ko na lang ngayon kasi sinusubos na yung mga working drawings, yung discussion working drawings. Pag may mga issue sa site, mahirap pag walang ilong. Yung mga issue sa site, side, i-highlight nila, then I have to coordinate it with the consultant on yung issue, then i-approve nila, then ipuproceed namin sa site. So yun normally ang ginagawa ko na lang ngayon. So check the progress. So yun, then wala namang issue, wala namang coordinate sa mga consultant, ginagawa ko is nag-YouTube joke lang. Hindi ang ginagawa ko rin sa start ako gumagawa ng asset para in case matapos ng project hindi siya ganun kadami kasi mag-isa ako lagi sa isang project, so work extra, do extra para hindi rin ako mahirapan na habulin yung mga dapat. Kasi mahirap siya pag gumagawa ka ng mga assets, especially pag nag-assets ka tapos may bagong project, so mahirap. So wala na akong ginagawa pag tapos na yung mga construction na yung approval na, and pag walang coordinate sa mga consultants, sa mga architects, sa mga interior designer, ayun, nag-YouTube lang ako, nag-ano lang ako, pumunta sa site, to check the site, and then gumagawa ko ng mga so yun ang ginagawa. So mamaya tayo. This is Tambakwe. Tambakwe What is... the problem? What the problem? The guy... No, I'm sending this one to my family. That this guy is a carpentry guy. Wow, yung dancing Eh, what the problem na tayo ng drawings para tayo reference kung ano yung
progress na. Ang hirap ng mas natin. Ayan, so magpipilig muna tayo ng drawing para i-highlight natin kung ano yung progress na nagawa na nila sa site. And mamaya ko din siya i-highlight sa yan. PPE kasi naman yung sarili tayo magpapapit para sa atin. Yung helmet na gagamitan mo is yung helmet mo, so may pangalan siya, hindi ka gamitin. What we should bring in society is lighter and pen. So atin yun lang, ayoko magbitbit yung madami. So we're ready. So tara na. Level 2 siya. Ngayon. Level 2. So, I'm planning to go up level. I-check natin una yung level 6. Maraming nagtatapos. Maraming na-i-erect na mga partition. So, mag-lift tayo. Bago bumaba. Mag-lift tayo. So, ano pa rin? Distancing pa rin tayo ngayon. Stand here daw. Face the wall. Stand here, then face the wall. Ayan, so nasa level 6 na tayo. Ayan, yung level 6. So, ito na mostly na-erect na yung mga petition. So, ito yung room 1. Toilet na yung toilet. Yung toilet na to. Ayan. Actually, kaya ito, naka-protection to. Kasi meron na siyang floor finish. Ayan. Naka-finish. Vinyl finish na. Ayan. So, ito yung toilet. Ayan. Nalay na yung tiles, floor tiles. Ayan. Wall. So actually, ang concept ng hotel na to is bare, walang ceiling. Ganyan lang siya. Tapos, so most ng finish niya is gray. Gray yung finish niya. Then gray. And then, and so mayroon dyan, may cold light. So maganda yung na. Pag natapos ito maganda siya. And then, maganda din yung tiles. So yung concept niya is gray, white, and black. Yung concept na colors. And then, itong some of the piping dito sa toilet is exposed. But ito yung water heater is ika-cover siya. So makikita natin mamaya. So, mamaya makikita natin kung ano yung concept ng toilet, yung cover up ng toilet. So, itutur ko muna kayo.
this room is, ito yung mock-up. Ito yung mock-up. Ito yung mock-up room. Skirting dito, sapa yung pink guys. So maliit yung skirting dito. Sorry. Ayan yung shower area. So may doon siya. Actually sobrang maliit lang. Sabi yung after ito, right. Tingnan natin sa siko lang. Ang ginawa nila. Kasi gagamitin ko sa aking as-built. Kasi ganyan pala. Pangit. Pangit guys. So, bababa na ako. Tapos ko na i-mark up yung mga plan. Bababa na ako ng check ko lang yung progress. That's all for today. Don't forget to subscribe, like, and support my channel. So, thank you. Bye-bye. Sama, ito. Bakit ang pamay ko? Parang magulo yung kapalaran. Joke. Mas. Hey, this guy, yeah. For run for it, last time I see another drawing here, one small pieces. The walkway that I live outside. Huh? One small pieces, I do not believe like this. One is this one all drawing. I see one more. There's border. There's a border. Because existing have no